Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, it's another day for my vlogs. Hello, hello, hello. Muadto meron og muto. Mag-vlog ko sa dito sa ibabaw sa muto. High mountain ang puntahan namin ngayon. Anak ko ako mawag. Good morning, good morning. See you mamaya sa ibabaw sa buntod. Bye muna. Mano ang mga kauban mo tungas og muto. Say hi sa aking vlogs. Balik-balik. Balik-balik. Okay ra man gud na kay di man pareho ang adlaw og kuan. Panahon. Wow, nabijabas. Usa pod ka buok. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi ko hinihintay. Binibili kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng tunan. Ikaw magsisilbing tantayan. Malabara is parang bantayan. Mapapatsinigan ka ng bulungan. Di natin naruto ang datingan kapag ikaw kasama ko kasalantangin hantuman. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kayain na malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala para ampain. Di mo kinain ang sana snika din masulog ka pa sa mantik. Nagpaugain natin ang lalawin pababa papunta sa isla. O ba't bigla na lang tumakbo? Wala namang bago. Huwag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip. Kanais gid sa view diri dapita. Dadaghan naman ang view kasada po.
Ayan, mato na tas ibabaw. Wala, lapad. Sige. Medyo nagbata magbulipad sa banog. Wow! Asa na ba ron? Ay, nitiyorok! Wow! Lalo, paro nilang sa banog! La, magsawa sa tagbudot, anhirot ta! Wow, nilupad ng ilang kuan ay saningan. Sapi-sapi. Tora operator oh. Operator sa airline airplane. Hello guys, anhira ko na may dinhitaman. Kay kapoy na ko numatog ibabaw. So, araw lang ipakita ang view diha sa ubos. Sana na. Init naman good. Wato rami dito ka ng sayo pang buntag. Okay. Inita nag mga kauban. Kami tag-ian to dito ba? Ingrid supata. Kana ko'y grupo na. Tapos ubos ang karsada. Naigakwari di siya ang pizza. Ngit-ngit. Mutungas ko to ah. Magpa-video ka kay mutungas ko na ng muto. Muto.
Sorry guys, ang sobrang bilis ng patakbo ng sinasakyan kong van. Nag-rehire ako kasi. Yan, ang bilis oh. Here na. Sasakay pa po ako ng isang motor. Papunta sa aming barangay. Papunta sa aming bungalow. Dito ako sa nagsayaw. Sa public market. Walang motor doon sa aming lungsod. Ayan. Tamang driver. Ako'y bababa na. Bababa. Bababa na po ako dun sa tabi. Ayan, nandito na po guys. Baba na. Dito na po. Para papuntang bukid. Kasi nasa bukid kami. Pamasahe ko po. Sukli. Ano lang ang vlogs ko guys kasi nalubat na ako. Bye bye. Thank you for watching.